message ng sweet, gano'n? Yes po. Yes po. Okay, ma'am. Kita naman natin gaano ka-happy si Sir Very Jolly, ano? Ano ba yung talagang pinaka-nagustuhan mo sa inyong mister? Siyempre, buot siya. Basta buot din siya. Okay, basta buot yun siya. Imagine, sir, ha? Buot ka kita. Ma-promise mo ba na mas magiging buot kapag insubok kay mister ka na? Once again, palapakan po natin sila. Sir, anong pangalan? Wilfred. Ito si Wilfredo? Hindi siya Wilfredo, Wilfredo! Pero Wilfredo talaga. Pero minsan, Wilfred. Ha? Junior pa, Wilfredo Junior. Pero pag, anong pangalan mo? Wilfred. Pero pag ibang bansa na siya, anong pangalan mo? Will. Anong tawag mo sa kanya? Ano mas paborito mong tawag sa kanya? Will? Wilfred? Or Wilfred Junior? Dol-dol. Sigundon. Ay, sa ako na lang. Okay, dito tayo. Sir, kayo yung unang tumayo kanina, tama? Ay, proud ka talaga. May sister or girlfriend? Harap? Okay. Sir, paano ka nag-propose? Baka tigyan ka ng fiancé, hindi ka ba ba nakapag-propose? Kiss na, kiss na. Si Sir nag-i-expect, sabi niya, baka ipakiss din ako dito. Kiss na agad! Anak ka na, okay. May anak na po kayo, ma'am, sir. Napakagaling ba? Okay, may mo lang ako ni Bakit. Pero may anak. Ilang taon na po yung anak nyo? Dabo. Damo. Okay, sir, pag may nagtatakbo sa inyo, sino unang nagpapakumbaba? Siyempre ako. Ma'am, okay, paano kung sala ni Mrs. Sino ang magpakumbaba? Ako niya po niya. Oo, ma'am. Ikaw, ma'am, kailan ka din nagpapakumbaba kay sir kapag alam mo? Ikaw tama ka parati. Okay, maka tayo. Ay po. Alam mo, nagustuhan ko sila kasi nag-e-enjoy pa sila sa ulam pero hindi nila tinapos kasi nagsasabi sila. Ano? Inubos mo pa yung huli dito eh. Magpukuya ka pa eh. Okay. Ma'am, ilang taon na po kayong mag-asawa? Ano sabi ko? Bakit natin kayo nakakatawa? Hindi ko alam. How many years are you together? Sir, pangalan mo? Jandel po. Go, Axel. Ay, ako, Sir Jandel. Ilang taon, Sir Jandel? Ano ba? Jandel. Basta Jandel. Oh, pinagaling, Sir Jan. 15 years? Dali lang, pag-asawa ko talaga kayo? Sama sila? 16. Sometimes mag-asawa, sometimes sometimes friends. Okay. Ma'am, ano madalas mong hinihiram kay mister? Nanghihiram ka rin minsan? Yes, ako nanghihiram ako eh. Yung hiram na walang balik, ano? Short. Ano? Short. Short pan? Ikaw talaga. Okay, dito tayo. Mag-shota kayo. Alright, sir. Saan ba nadali si mama at napaka-oo mo siya? Dito sa eskwelahan. Oh my God! Magkaliwan ka na ganito sa kailangan kita eh. Tropa mo ka-vlog no? Tropa mo no? Okay. Ma'am, gaan nakaabot ka mo sa likod sa miskina ko ba iwan ka no? Ano ka mga oras dito nakita? Ibot, mga yan ang kuya? Oh!
Pero, ano? Naman po, sa akin kung pwede daw maging kami wala po 1 second, nag-on ako. Okay. Boys, mahal na mahal niyo ba itong mga partner ninyo? Oo eh. Grabe na. Grabe, kurog ka kay Mrs. Sir. Pasang gano'n ko dito lang ka. Girls, mahal na mahal niyo ba itong mga partner ninyo? Kung kayo ay parating magkatandem sa lahat ng paraan, ng oras, ng pagkakataon ngayong araw, ang iyong kapartner ay magiging kalaban mo. Aagawin ang mic ha kapag alam ang sagot, then sagot ka agad. This time, walang asa-asawa, walang boyfriend, walang girlfriend. Kalaban mo siya. Music, DJ. Macarena. Macarena, correct. Girls, do the Macarena. Okay. Pair number 2. Mahal na bakit mo ba itong partner mo? Sa tingin mo, sinong mas magaling sa inyo ni partner mo? Ako. No! Ano, Sen? Dito sure. Okay, okay ka. 1, 2, 3, music! Spaghetti. Lumalumbang ako. Spaghetti. Correct. Ayan. Sisihin nyo. 1, 2, 3, let's go! Okay. Ikaw lang yung talo na tuwag-tuwa pa. Pair number 3. Pair number 3. Madam. Ay, kumari, matapang. Walang girlfriend, laro to eh. Crush lang tayo. DJ, play the music. Okay, wait lang ha. Bato-bato-pick na lang. O, isang beses lang ha. Go! Bato-bato-pick! Please whisper. With careless whisper, ano to whispers? Dahil ko tong atong to. Sorry no. With whisper. Okay. Careless whisper. Ikaw, matapang ka rin ba ako? Music. Let's go, girls. Let's go. Ate, ang cute. Kuya, ang cute ni ate. Nag-careless whisper na nahihiya. Ulitin mo nga, ate. Pwede na ready ko. Oy, aba, dadakot ka na. Oh. Okay. Ma'am, ano ka ba? Palaban ka ba? Yes. Sir, pumatong ka ba? Music! DJ. Ocho. Ay, yabang-yabang! Girls! Ocho. Sexy. Okay.
Agak siya mo. Hindi ka, ano mo, sige, step one. Okay. Music, DJ. Ako ako. Sabi ko, mapildi ka. Ikaw si Sir. Congratulations. Pikalon ka, diskarte mo na ganito. Sa ating pansya, yung wala na nga ako, pildi ko. Jumbo hotdog. Okay. Ano mga sinyas ka na? Okay, let's do the jumbo hotdog. Girls! Five, six, seven, eight. May ate, balik mo ha? Okay, last time. Ito, DJ Dan. Dalawang music na lang ha. Makakaya pa natin. Tag-dalawang sobre na ang ibibigay ko. Kahit sino sa grupo pwede nang sumagot. Ang mga girls, so hindi mga trendor dito. 5, 6, 7, and go. Okay, ay ibigay pa inyo para ice cream service. Ice cream yummy. Okay, DJ, tama? Ay, sabihin mo nga ulit yung may feelings, ang answer ay? Ice cream yummy. Okay, dalawang sabi na. Ice cream yummy. Ano sabat mo ha? Ice cream good pa naman. 1, 2, 3. Okay, ay ibigay pa inyo para ice cream service. Mandarin sa strawberry. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. So, Betis daw ang gusto ni ate na yung ice cream. Last one! DJ. Dancing Queen. Okay. Dancing Queen. Boys, dapat babae kayo. 5, 6, 7. Let's go! Anakol! Okay. Ladies and gentlemen, magkano lahat na ipon ng boys? Kaya mo tumatuma. 500. Ano yung pinaka? 3. The champion is our boys team. Wala kang information. Congratulations, that's it. So, ginakulat